Hello guys, tayo po ay mag-iihaw ng chicken inasal. Ito po ay minarinate sa soy, bawang, kalamansi, paminta, tsaka kunting ketchup. Kaya yan, mag-iihaw po kami ng ito po ang hihawan. Yan. Sarap-sarap ihaw. Ihaw time. Habang hinihintay na magbaga yung uling. Yan. Yan ang aking mini mata. Kitang nagsituraan na lang. Hindi na pa nagpapukis. Yung sapatos na ipapamiwar mo. Dati yung unod. Ay, datani. Bilos! Dati yung sapatos ni Papa. Ang kantinelas. Buwan, ni kabel mo dyan. Itok-tok na din yung cabinet. Ay, nagana dyan. Di tangke. Ang bango-bango guys. Ang bango. Super. Natatakam kasi ako ng ulam na mang inasal. Kaya dito na lang sa bahay mag-ihaw. Yan. Yan ang halaman ko. Dito sa Latbinggit, ganyan ka ano yung mga bahay. Malapit po kami sa ilog ng Balili River. Dito guys, yung noong kasagsagan ng bagyo ay umapaw. Yan, yung river na yan. Umapaw po. Doon sa bahay sa kabila. Doon. Yun, sa may tolda na blue. Doon siya umapaw, yung tubig. Pero dito naman sa amin, doon lang sa underground po, yung tubig, ay yung ano, yung kung saan nabaha, underground namin. Kaya yan guys. So, itataas na mga bahay dito. Puro mga paupahan, yung mga bahay dyan. Mga paupahan na bahay. Yan guys. Yan ang Balili River. Ang hirap pag ano, yung sobrang laki ng yung babagyuhin ka. Tapos yung tubig yan, nakakapag umapaw. Kaya ganyan guys. Ano. Bango ng amoy. Inihaw na manok. Chicken inasal.
electric fan para madali siyang kuan. Pag gumatang ti bilos, gumatang ka ti coke, 1 liter. Yun alam mi is ati bilyon nyo. Damdama, numangan tayo. Pwede na mamalo, ha? Takton mo imong pa. Tapi naglabasik na tema. Dadak na kanyang. Pumalab, akrusam. Ako siyam. Bakit ang jadi na ah? Ito ani. Nangyari sa ako. Tingnan. Uwas pa rin. Kuya Bibi mo, pinabalik ka pinayaan mo. Yung ka. Nihaw na kami ng manok. Yan. Stop muna tayo guys. Ito na lang ang aking live. Salamat sa mga sumusuporta sa aking channel.